Ayan, thank you so much. Dagmeta. Saray kami pinagpirmi at ngiti tinitaan ay inasayang sikwatan kadampan sayang na aminudo usuhan ka kanan hala ng sayaw na para mag-enjoy ka bisan buti laan balon mga kwartabas na maglipay kapag warahan problema kandam na ang niligaga na iranan natin bisan mo kalagasan maupay sumayawan namin lugasunat madami pahirap handi sa at sayang ang kurasa. Kulbang umulan ka at habang sa ngayon kami natin at tititinan ay sayang sila at talagang sayang na aming usuhan ka kanan hala ng sayang Thank you so much, Tatay Nardo Topacio and Christy Caraga. Ayan. Sunod yung mga